daw nila dapat free and fair serve. Pag mo lumabas ang batas yan, di ba? Wala pa. Kaya natin pag lumabas ang batas. Pangod. So ano yun? Yung take mo na sa nangyari kahapon ng panood mo na Supreme? I don't know. Ako, I'm pro-LGBT through and through. Pero sa ganun na status na pwede papasukin doon sa loob ng siya. Alam mo, tayong mga Pilipino, masyadong konserbatibo. How about kung ako'y paano natin nga, kaya nga tinanong kahapon ni Senator Coco Pimentel kung how do you distinguish one from the other? Paano nga, mamaya, merong papasok doon sa CR ng babae, lalaking lalaki, tapos, actually, magkagulo talaga mga babae kung papasok niya sa loob. O ngayon, ay ako siya ngayon ng gwardiya. Sabihin naman niya na, LGBT ako. Lalaki yung forma ko, pero yung aking orientation, yung utak ko, at yung puso ko ay babae. So, may confusion. Mag-iwasay ng confusion. If that's another case, another example naman is another issue na magkatrapan is ano yung mga lalaki naman niya. Mga manyak, papasok doon sa siya, magsuot siya ng magpabakla siya, magsuot siya ng suot ng babae, ayos bakla, papasok doon sa loob ng siya ng babae, tapos gagawa ng kalukuhan sa loob. Those are things that we have to consider in crafting that law. Kailangan, it should be while consider natin yung rights ng LGBT, hindi lang yung LGBT rin tingnan natin, yung straight din tingnan natin, yung apektado sa ganung bata. So dapat balance tayo.